San Jose. Yan, sige. Agonoy, Bulacan. Cellphone number po. 0922. Ano siya? Ay, hindi po yung butak lang. Si Dante Tolentino. Mark Clinton Garcia. Mark Clinton Garcia. Tsaka Mike Serami. Mike Serami. Eh, sorry, may tao pala. 460 sa akin. Thank you, thank you. Paano? Diretso na kami ron? Papa-wait lang sa sumama. Sasama kayo. Magbagal lang, nakabike lang kami. Oo, sige. Unti-unti na lang. Ano si Jen? Nakalakad na ako doon. Okay na. Si ma'am po. Picture mo sila anak. Sir ha, magpapagain ka. Usapan natin ha. Oo. Na-turn over po kay Tata Laura. Oo. Hey! Ay, tropang trompo! Dito kayo sa lilim, hindi ba kapangit? Mga nandun, nakaupo ron. Ako na lang. Bakit kukulang kayo? Nandun yung tatlo na mamahinga. Tatlong kasama. Kailangan ba talaga? Kaya mo na rin, sabi na. Oo. Magsiselfie lang kami rin mamaya. Makikita naman sa YouTube yun eh. Hindi pa pwede bumili ng ganito isang plato? Mama, may mga tubig po ba kayo? Hindi po, ay kinito. Wala naman ako makamit. Uy, tara na! Wala pa rin pare.
Oh, nandito boundary na Rizal, tsaka Bulacan eh. Ganda rin, no? Tingnan mo yung bundok ngayon sa kaliwa. Ayun. Parang may... Ayun, no? Parang inayos si ibabaw. Ano? Oh, patag na. Ready. Akin na naman pala. Lapit na yan. Diretso na tayo. Ah! Uy! Ah, yun yung farm, pare. Ito nga, bili niya yun. Napulikat na ako. Okay, iwan ko na pare bike ko. Mahirap mag-akay. Hindi. Samba. Ikaw na una. Ano? Nakabilag sila. Saan tayo magkano? Nakatigago lang yung mga lubo nila. Kilala nga ni parang doon. Klase ni Romeller. Doon ba may tindahan pa siya? Ba doon pa? Hindi. Hindi mo kanila mandala. Ba doon na? Paano yung mga gamit natin? Ay, pagdating mo namin sa taas, may babayaran pa. Baklas pa na kayo mga gamit? Doon ba tayo mag-settle? Oo. Kasi ang bata mag-settle. Overnight po kami. Wala na. Mga tools nila yun. Hindi makasabot. Gusto yatang ma-box.
Gusto mga pops. Papanik na po kami. Mandala Falls, DRT. Shootout po, shootout. Mga taga-home shootout. Pupunta po kami sa prenup. Boy, mga camera ha. Tripod. Panlaban naman ako sa mga mag-overnight yan. Nagawa ni Clinton. Wala. Tahimik tayo ngayon. Kaya ka namreno, no? Nagtatawanan ka ni Clinton, no? Namreno ka. Ano yung cellphone mo? Oh, hindi ko alam. Gloves. Sa akin, nasa bag ko. Di na yun. Okay, tama. Diyan, lapag mo na lang. Ikad-kad mo muna ito. Yung natatanaw nyo. Hindi ko alam kung saan yan. Basta tanawin nyo na lang. Saan ka natawag na? Ano yung palak? Kaya yung ano na yun, yung plot na yun, ano? Yung ba yun? Magpipicture o kasasama kami dalawa. Dito ba? Madilim lang yan. Tinitipid ko yung battery. So, 1, 2, 3. Wala pa, 1, 2, 3. Pagod na rin camera. Ay na. Picture. Nandyan lang yan sa bag. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Talagang pinababakat mo. Yan yung kita yung background. Ala ron, ala. Nagkadahilan pa. Ay, Linton, nagkadahilan pa para lumuwas. Oh, nagkadahilan pa para lumuwas sa Glorious. Bilisan yun, nakainip na yung kakasal sa atin. Prenup. Oh, pag sunod gulong mo rin, bye-bye! Kita natin, madala. Raptor din ba yung pula? Dudukutin ko na may cellphone ko. Ako na. Kakayaan naman siya. Doon na tayo sa pinakaibabaw. Ayun o. One, two, three. Oh.
One. Yung mas mo kasi. One. Go. Shooting eh. One, two, three. Ikaw. Paano ba yung Bustos Dam na ba yun? Alin? Tinatanong ko nga kaya eh. Yung medyo nasa gilid daw, tas yung... Bagal. Mabatos. Pwede doon ka sa may edge doon. Yun, makikita naman pala natin may umahon. Kung papipiliin ka, diyan ka magkakamping o dito sa taas? Parusa sa sarili. Lunes na. Minton, Lunes na lang tayo Maghapon daw magtutulog rin. Matanda ka rin. Dito ako pinagpawisan, hindi siya pagbabike. Inurasan niyo ba? Narinig ko na. Narinig ko na yung hangin.
Ay, nako. Kaya kasarap mag-bike. Isamang hike. Ulitin pa kaya namin to. Walang dadaing. Ano? Wala sa usapan yun. Dito, tsaka dyan mga gamit ko. Saluhin mo ah. Puta na natin. Ahon na naman. Ha? Bakit? Ito may tuwal. Anong N? Oh, ang talagang pangalan nito, Mandala. Mandala Falls. Madadala ka talaga sa... Mahal pa ng bayad. Magkano ba binayad niyo? Malaki din. Yung 300 yung cottage. Plus yung gorgeous. Kasi, Oh, malayo pa ilalakarin niyo rin. Saka kakapit. Ay nako, putik. Yan na ba yun? Mukhang wala tayo mga pagkakampingan din. Ha? Meron? Lusong. Tapon muna para makaganti ka. Gagawin mo. Hindi sinelas. Wala ka pala akong sinelas. Isang piraso. Saan daw ba daan? Sa tuyo.
may gamit mo. Tayo chinelas may pang bahay. Saan pa ba yung daan natin? Sus Mario Joseph. Nasa Falls. Rito. Naik kasi sihan. Ay! Ah! Pwede kang kausapin. Hindi! Wait lang. May tayo utap. Wait lang. Sasalubong na tubig. Inumin. Bababa na naman. Saan daan? Ito. Kalimbawa magkaka... Dahil namang... tabi mo nga siya eh. May 1,000 na tayo. May higit sa bayad lang. Mamili na tayo. Wala eh. Bahala na raw tayo. Tarik naman ng mga daan. Wala pa mga gabay. Tutusok pa sa akin yan. Ay, sandali lang. Sakit sa tuhod. Yeah, thank you. Aray! Dali lang. Saan ba dumaan yung mga yun?
Oh, dyan lang tayo magtatag sa buhangin. Yan lang, sa baba. Wala naman tao rin mamaya. Ha? Hindi, mamaya mainit. Para kami nasa incubator nun. Alam mo, pang-blackmail. Hindi kami nayagan. Bukas na pala ako yung ride namin. Puta ka nun. Uy, kayo, Alex. pare, maaga rin tayo gising bukas. Oo, maga. Tsak na maraming tao rin. Delikado. Ayun ni Sandro. Ayun ni Sandro. Mamaya na nga po, kami pagod. See you later, alligator. Kakainan na kami. Anong oras na ba? Ngayon pa lang kami manananghali. Anong oras na pare? 1:20. Ngayon pa lang kami manananghalian. Kumain ng ulo ko. Sinigang na manok. Katapon. Tapon mo na yung laman para hindi mo mamisaw. Ako na yung laman din. Ano, atakihin ako sa'yo. Di wala ka. Saglit lang po, kakain lang muna kami.
tatambak ko. Saan tambak eh? Lalayo pa yung kako. May gugulong din doon sa tubig eh. Punta nung akin sa Pita na. Baba na. Uy, isa na lang. Baba. Game. Tulad ni Paras. Na naman. Sakit na pa, namali ako.
Problema ko pa yung bag. Hindi mo ba maitatali yan sa ano, sa carrier? Natatali. Ayun na nakitali mo sa carrier. Oo nga. Mangingi naman tayo ng straw dun sa ano. So, share mo na lang. Hello! Ay, naririnig yung hinga. Hindi. Pagyari siguro na puro pababa na ano. Whew. Di na. Init kagad. Pawisan na ako. Bigat. Hirap. Kaya na yung upuan. Parusa. Batang ba? Ingat kayo. Pagkain. Thailand, madala. Tunaw pa. Hindi ka nagpabili pa tayo sa kahumber. Magkano dyan eh. Kaway ka magpasa nung case. Pag di naglikpit. Oh, sino kaya na unang maghilikan na Clinton? Nagyoyosi pa kami, naghihilikan eh. Di na kami una na mahinga ni parin to kahapon.
ano ka na. Tatagal ako, upo ako. Pinakamahina na rin 3 kanin. Ano nga? Ginawit tindahan pare. Aba. Tarik. Pauwi na. Tangan na. Ilang oras na lakad pa. Aga. Hindi, ano yun? F-150. Maliit yung bintana sa likod. Takbit. Tingnan mo cellphone mo, baka may signal na. Kaya daming anggulo. Ang gulo.